Si tatay talaga hindi nagsisinungaling talagang... Hindi po ako pwede po magsisinungaling. Kung ako po magsisinungaling, hindi ako harap sa inyo. Tama po? Kung ako'y nagsisinungaling. Dati talaga kayong pare. Ilang taon po kayo sa serbisyo? Ito po. 7 years. Ibig sabihin, yung mga kasamahan nyo, kilala kayo bilang isang si Domingo... Kilala po ko si Father Domingo, ano? Porvento. Anong tanong niya? Marami akong tanong. Ano? Na pareho mo na gustong bumasa sa akin. Anong tanong niya? Ano kinagusto ng langaw sa tay? Ang kinagusto ng langaw sa tae? Maganda ba? Ano? Malambot. Ha? Malambot. Malambot? Anong ginagusto ng langaw sa tay? Anong ginagusto ng tay sa langaw? Diyos ko, malambot pala ang sagot mo. Ang sagot mo Mabaho. hindi. Thank you, sir. Your name is Doming, sir. Doming Su. Daming su. Daming subok na anong ka ng ano? Doming Sugat. Daming sugat. Siya si Father Doming, masayahin at palabiro. Naninirahan siya dito, kasama ang isang pang senior na kaibigan daw niya. Wala nang naaaninag at ito'y pinagsisilbihan na lang. 7 taon na naninilbihan bilang isang pari sa lungsod ng Quezon City at napadpad sa Bicol mula nang mamatay ang kanyang mga magulang. Tuloy pa din daw ang kanyang paglilingkod sa Panginoon dahil sa lagi niyang pagdarasal at siya ay nananawagan na maipagamot ang kanyang mga mata. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Magandang araw mga kalingap. Andito tayo ngayon sa Goa kung saan ay merong naghingi sa atin ng tulong na dati po siyang pare, ngayon ay namumulubi na. Ayan po, sana po alamin natin ang katotohanan sa kung dati talaga siyang pare or hindi. Ayan, malalaman po natin. Tara, let's go. Yeah. Malayo pa. Ay. Dyan. Dati pala siya pare. Ha? Dating pare daw siya. Totoo ba yan? Ayan. Tapos na po. Magandang ano. Magandang araw po. Happy hapon. Siya po, si Ayo. May pasalubong ako sa'yo. Oh. Salamat po. Kalating sakong bigas. Ay, hindi ba? Kakabigay ba ito? Pa. Ay, spicy. Ano daw? Spicy, that's it. Mara nga na, uy. Spicy. Dalaw na lang kayo magkasama dito. Nandun niya. Si Tessie. Ang pisa ko po si Tessie. Ano daw? Pisa ko. Pinsan niya daw. Tagalog tayo. Tagalog po. Sa Kalaon Yun po. na yan. Taga-Kalawag ka rin. Kalaon po. Ay ano, Dati po sa Lourdes. taga-Kalawag din ako ay. Lourdes Church. Dating Kalawag Quezon. Ay, Kalawag, Quezon. Pumunta rin ako doon. Kalawag, Quezon. Opo. Sa ano ako sa Saan po ko? San Vicente, Macadok. Ay, San Vicente po. Pumupunta po ako doon. Ano pangalan mo tay? Ako po'y Domingo. Domingo ano? Porvento. Ang apelido ko, Porvento. Father Porvento. Pari ka dati? Ako po'y para 2 taon po ko. Patigil ako po'y pag-wakit po sa bundok. Ako po'y nag-wisdom po. Hindi po ko nag-ano. Totoo po yung sinasabi niya? Ako po'y Pari siya dati?
Ako hindi nagtatago. Nagmumunghi ka po, munghi. Ako po sa bautismo. Bautismo. Baptism bilang pare. Pare po. Ay, hindi po ba masyadong kilala siya? Hindi po. Pero ako po bautismo. Da? Hindi po ako Sa nakakilala po kay tatay. Ano po yung ano nyo? Diocese sa ano sa Calao? Capuchin Padres. Capuchin Padres. Brown. Capuchin Padres. Manawagan ka tayo, baka may kakilala kang pare. Sino yung kakilala mong pare sa Calao? Marami po. Sino? Si Padre Nelson Tia. Si Padre Maxi Tia. Pagkakapatid po sila tatlo. Ang isa po ay namatay. Yung pong sa plano. Tumulong po. Nagmisyon. Nag-mission po. Namatay. Kilala niyo. Bakit kayo tayo ano? Oo. Ako po'y basa ng basa. Mahilig po magbasa. Bakit kayo tayo napunta rito sa Bicol. Bicol? Ano pong nangyari? Ang magulang ko po ay taga Bicol po, taga Kuwa. Ako po ay taga Sorsogon po, ang padre ko. Ako po ay mahilig sa basa. Hindi po ako mahilig sa barkada. Mahilig ako magbasa. Ng Biblia? Ng Biblia, ng Dolos, ng Dobooks. Nag-aaral po ako ng pag-Dobooks. Nag-aaral po ako ng law. Law? Law. Batas? Batas. Di ano tayo? Abogado ako. Si Father ano ka po? Father Domingo, Father, ano po ko, pare, abogado. Pare at abogado? Oo. Dalawa, pare tsaka abogado. Opo. Pero, ang karamihan ko pa pare, ako po yung totoong pare. Ako po hindi nagbibiro po sa inyo. Ako po, kung gusto niyo po kutis, hindi, gusto niyo. Ano po ang tunay niyang pangalan, Father? Ang father ko po, ang tunay kong pangalan, Domingo Formento po, hindi po ako nagtatago. Domingo Formento. Formento. Pero, F-O-R-M-E-N-T-O. Si Father Domingo Formento. Opo. Ayan. Opo. Bali, Calao, Quezon pala Tagalog. Opo. Pero, kung sa Quezon City po, ako po ay matagal po sa Canlaon sa La Loma, Quezon City. Quezon City. Ano po yung simbahan? Paris Priest of Lourdes Church. Doon ka nag-ano dati, Opo. nag-misyon, ganun. Opo. Ako po'y tumutulong, ako po'y nagsasakristan, ako po'y nag-mission, ako po'y lahat-lahat. Lahat-lahat. Pagtutulong. Ako po'y handa po akong tumagot sa lahat ng taong nyo. Ako po'y hindi po Hindi ka nagbibiro. Hindi ako nagbibiro. Kung ako magpalabiro ako, hindi ko po ano. Tay, ano pong nangyari? Bakit po nagkaganyan kayo? Ang pagbabasa ko po, ang sabi po ng doktor, ni Dr. Lau, tanay magkakaroon ka ng glaucoma at katarata. Kailangan mabarahan ka. Hindi nagpaparahan ka. Hindi na operahan. Naparahan po. Oo. Ngayon, laser saka actual. Ngayon, ang problema ko lang ang pagbuka. Ano nga po yan? Yung pagmulat. Bulat. Bulat. Ngayon po, ang pagbulat ko mabagal. Kasi Pero may pag-asa ka pa daw tayo, Father, makakita. hindi po ako pwede po magbiro. Ako ay makakita. Tatulong po nyo. Kayo po ay tutulong sa akin. Ang tulong nyo pong magagawa, alam nyo po magagawa nyo. Konting vitamin lang saka... Vitamin. Saka banana saging. Ano po yung hanap buhay niyo dito tayo? Sino nag-asikaso sa inyo? Ito, pisa ko po lahat. Yan dito. Tumutulong po. Anak mo, may anak ka? Ako ay binata. Hindi ko pwede pag-asama ang pare. Sa bagay, ano? Hinuhuli lang kita, tay. Hindi. Sabi ko nga, Maski hulihin mo po. so mga tubang niya sa makong sinusong niya, taga Sorsogon. Pero pare talaga po siya, pare. Hindi ko po siya. Siya po tiyuhin ko. Pero... Hindi niyo po alam na pare siya. Sinusong niya mga Dahil niyo po aram na pare siya. Kumbaga haloy siya nanirahan sa Quezon City. Doon na po ako naman. Nag-aaral ka ng law, tay. Opo. Ano yung naaraman mong batas? Ang naraman ko batas, negotiable instrument, saka negotiable contracts, saka lahat po ng pabatas Lahat po. ng about of the law. About law. Yung question niya, I said you. Ayun. Question niya, I said you.
ikaw po, huwag ko po magagalit sa akin. Ay, hindi po. Pili ko magtanong. Ano po ang pangalan mo? Ako po si Ato. Ato, Ang channel ko po ay Kalampitos TV. Kampitos TV. Sa charity po. Sorry. Dante po. May nagpunta po sa akin na isang kilala niyo 'yun? Si Jan. Siya po ang vlogger po. Vlogger din siya, vlogger din. Hindi ko po alam. Basta sabi niya po sa akin, tutulong kita tatay. Tutulong din ako. Lahat po na tumutulong sa akin ay tutulong din ako. Mm. Ang lahat po ng lahat. Ayoko maging plastic. Opo. Gusto ko po. Kung sino po ang tutulong sa akin, yun po tutulungan ko. Pero isa lang po matutulong sa akin, ang vitamin saka ang saging. Vitamin tsaka saging. Ah, Hindi pa po ba kayo nagpapacheck up tayo? nagpatingin ako. Ang aking, anong tawag nito? Sa buto. Calcium. Hindi tawag niya. Kaya tawag niya. Sa lens, ano yun? Sa ano po, basta sa lahat po. Ang sabi po, ano lang ang aking, mabagal ang aking, kasi payat. Payat lang po ang aking, vitamin na. Kumusta man yung pagkain mo dito tayo? Okay lang, mas gusto ko. Alam niyo ko bakit? Gulay, saka. Lago gulay. Ayaw ko po ng karne. Karne. Ay, maganda yun. Ay, gusto ko po gulay. Ano yung paborito mong gulay? Madami sa itong kamuting kahoy, tawag sa amin nila, kalabasa, Maganda yun, oh. lahat po ng alam po. Para sa mata. Ilan po yung magkakasama dito sa bahay, tay? Kay Pader. Kaya po, Pader. kapat po kami, isang mag-ama, kaya po, saka, May ID pa kayo, tay? ay, kunin ko, pwede, Okay, pwede po. Pero ID ng pagpapari. Ay, hindi yata. Atin. ID ko lang ng ID kompleto po. Tingnan natin. Si tatay talaga hindi nagsisinungaling talagang. Hindi po ako pwede po magsin. Kung ako po hindi ako harap sa inyo. Tama po. Kung ako'y nagsisinungaling. Dati talaga kayong pari. Ilang taon po kayo sa serbisyo? Pito po. 7 years. Ibig sabihin, yung mga kasamahan nyo, kilala kayo bilang isang si Domingo, Kilala po ko si Father Domingo, Pormento. Bakit po kayo, ito si Dad, oo. Ito po si Father Domingo Peñalosa Pormento. Oo. Hindi po siya kasi kaya alam niyo po marami. Hindi pa po kayo nakakalimot sa pagmimisa tayo. Ay, hindi po. Yung papuri sa Diyos. Hindi po. Pabuhay sa Diyos. Kasi pagpasok pa lang namin dito mga kalingap, si tatay naka ganun na. Opo. Ibig sabihin talagang, Opo. sana po kung sino man po yung nakakilala kay Tatay Domingo, Lahat ko din. Tatay Domingo Pormento Peñalosa, ay kung sino man po kasama yung pari dyan sa Quezon City, Opo. Tapos nag-Quezon din kayo, Opo. Quezon, Calawag. Opo. Andito po siya sa Goa. Ayan. Camarines po. Goa Camarines. So sana mabisita ko kayo mga kasamahan yung diocese, pare. Member ko ako ng paramedics. Ang grupo namin paramedics. DU po NGO ang kurhay ko. Ito talaga. DU po NGO. Senior Citizen Volunteer, Quezon City. DU po NGO. Quezon City. Quezon City. At Quezon City po ako. Senior Citizen talaga kayo dun sa Quezon Sa City. Quezon City po. Ito. Ako po ang secretary po ni Marcos. Gusto mo Secretary ni Marcos. ni Tuto. Ayan, may ano siya. Ayun, taga Quezon City talaga. Kay Ang saka. Si Herbert Bautista pa dati ang mayor, Ano po, ang mayor po dati niya, yun, te amo, mahal kita. Ano pa? Yung May ultima Diyos, ni Rizal. Dati buong Rizal sa... kasi pag pari, yun na talaga, dapat alam mo yung mga lingwahe pag pari ka.
Tay, ano pong nangyari sa mga dokumento nyo sa pagpapari na sana? Ako po ay bulag po ng 3 taon. Ayaw ko magbintang, ayaw ko po magsalita. Kundi isa lang sasabihin ko sa iyo po. Apo. Mr. Ay, ikaw sana. Gusto niyo po sabihin ko sa iyo. Siya po yung naghingi ng tulong kay tatay. Kay father talaga, pare pala talaga siya. Oo. Ano po yung nangyari tayo? Ba't nawala yung mga dokumento nyo? Ayaw ko po magbiro sa inyo. Ang isa lang sasabihin ko, lahat ng itatanong niyo po sa akin, sasagutin ko po ngayon. Sige po, ano po nangyari sa dokumento nyo bilang pagpapari dati? Ayaw ko sabihin na nahulog o ano. Basta po, pinakilaman po siya. Ayaw ko po magbintang. Opo. Ayaw ko po. Opo, oo. Basta ang alam ko lang, mahal ka ng Diyos, bahala ka kung ginawa mo man sa akin yan. Basta mahal ka ng Diyos. Opo. Siya po si Father Domingo, Formento, Peñalosa, ano? Opo. So, tay, bakit po tumigil kayo sa pagpapari? Ano pong dahilan? Hindi po ako sumisigil. Ako'y nagpahinga lang. Nagpahinga. Ah, Nagpahinga lang talaga. correct. Ayaw kong salitang tigil. Pag sinabing tigil, totally stop. Totally stop. Pag sinabing nagpahinga ka lang, tumigil. Ang ibig kong sabihin tayo, yung paglilingkod sa simbahan. Hindi po, hindi ako. Sige po. Gusto akyat, baba, bundok, akyat. Dati yun, dati. Dati po, bakit hindi lang dati hanggang ngayon. Basta po ang alam ko, mahal ka ng Diyos, mahal kita. Ayan. Pwedeng tabi tayo. Opo. Opo. Oo, ayan. Yan po si Father. Father pa rin, kasi hanggang ngayon pala, Father, ay tuloy-tuloy pa rin yung paglilingkod. Opo. Pwede mo mag-bless sa inyo, Father. Opo. So, ayan mga kalingap, akala ko ito talagang hindi talaga nagbibiro si tatay, hindi nagsisinungaling dahil siya po si Father Domingo Peñalosa po. Peñalosa Formento. Ang ina ko, Peñalosa. Ang ama ko ay galing sa Formento. Formento. Talagang, Ano ba kung tanong mo sa akin, gusto ko sagutin. ikaw, anong tanong mo daw sa kanya? May channel ka sa YouTube? Sige po. Ay, sa Reels lang nakita ko sa Reels. Ama Ayan. na boses. Reels lang. Sana may mag-sponsor kay tatay, na pa-check-upan yung no? Sabi ko sa kanya, Yun nga po sabi ko. sabi ko, Baka magkanta kayo, Dalawang, Post natin to sa KMGS, isa lang po. Pero nga po, Pa, isa lang, alin? yung vitamins. Ha? Kasi yan po doon. May vitamins, manok daw kahit vitamins daw ng manok. Sabi Kaya ko, po. hindi pwede. Ano ba paano yun? Ay, depende yun. Dapat ano, Dapat may resita tayo ng doktor. Eh, dyan po. ready ko na ano, Ready ko na Ano yun? Elbon. inerbon. Alimuhin ko lang. Siya, nag-vitamin sa'yo. Oo. Kung Nang? vitamins. Wala akong vitamins. Kung maski ano po, maski sa senyor. Maski, Pagbalik, kailangan pa-check-upan. hindi po, kailangan ko lang. Lahat. Hindi mo ko naintindihan. Kailangan ko lang, maski isa lang. Isa. Ano ibig sabihin niya? Isang vitamin. Hingi nga siya ng ano, yun ang sabi nga sa akin, vitamins daw ng, kahit daw sa vitamins ng manok, Ribicon at yung ano daw, sabi ko, Hindi mo pagbalik ko tayo. Promise. Pagbalik. Promise din. Ah. Ako kasi nagpupromisa, promise sa'yo, promise mo sa akin. Pagbalik ko, sigurado marami makakapanood nito. Siyempre may mga sponsor tayo na. Isa lang po. Oo, tayo. Ang maganda, hindi ako nagbibiro. Kasi Totoo talaga na yung hindi siya talaga nagsinungaling na wala po ko kasako. Kasi may kilala siya mga pari doon sa si Father, ano pa yung tatlo yung kilala mong pari sa Quezon City? Si Father, Masama yan pag sa nag-radyo po. Nag-radyo sa Quezon City hanggang Maynila, hanggang Headwaters. Gusto mo sabihin ko sa'yo? Sige po. Father Jesus Esplana. Sino? Esplana. Estrada? Esplana. Estrada. Esplana. Pare yun. Pare po siya. Ang kursan ko po sa Alam niyo yung mga diocese, pakinggan niyo po. Ang kursan ko sa NGO, yung kursan ko.
Ang kursahin ko. Bukasyon. Bukas po, hanggang ngayon. Ito, tuloy pa rin yung bukasyon mo. Nagbubukas ako. Pag alas 12 po, this is the po NGO calling anybody, any station who wants to join me. Ako po ang naglagay ng radyo po sa gawa. Lamon. Kung gusto malaman. Ako hindi mo. Who wants to join me? Do you for NGO calling? Go ahead. Do you for ano ka? Kursahin mo. Saka pa ba sabi sa akin? Ano yung Latin words ba yun? Maski Latin words, maski Tagalog, Spanish, maski English. You want to call me? Ayun. Ano yung pinagkakabalan nyo dito, Father? Ako lang po, nakikinig lang po sa ano Kinig po. ka lang. Pero nagtuturo din ako sa mga bata. Kung gusto matuto. Halimbawa, gusto niya matuto mag-English, mag-Spanish, mag-Tagalog. Tanungin niya ako. Hindi po siya pwedeng masiro. Ang sa kanyang pagsisiruhan, pero lang kung ang teacher ko ako na magtanong, baka ayaw ko naman po magyabang. Ano? Baka po bumagsak sa akin. Pag ikaw magtanong, Pag ako po nagtanong, anong tanong niya? marami akong tanong Ano? na pareho mo na gustong bumasa sa akin. Anong tanong niya? Ano kinagusto ng langaw sa tae? Ang kinagusto na lang sa tao? Nagkagawa ba? Ano? Malambot. Ha? Malambot. Malambot? Mm. Anong ginagusto ng langaw sa tae? Anong ginagusto ng tae sa langaw? Diyos ko, malambot pala ang sagot mo. Mm. Ang sagot mo Mabaho. hindi. Ang isa lang, kung ano nagugustuhan mo, nagugustuhan din kita. Ganon. Kombinasyon. Kombinasyon. Ay. Oo, kombinasyon. Kung anong gusto mo sa akin, di. I love you. Apir tayo, apir. Joke ba yun, joke? Joke lang yun, pero sige po kung para biro. Ano pa yung may kwento ka pa, Father? Ano pa yung kwento mo? Ano? Marami akong kwento. Siya yung magsasabi, sino magsasabi, si Matilde. Yan talaga yung mga talagang naano ko si tatay na talaga nagpare siya gawa ng ang pag-aaral sa loob ng seminaryo ay talagang philosophy. Kaya ikwento ko kita tayo. Puro philosophy. Kita tayo yung show. Ikwento ko pa. Ang pare po kasi ako ay lumabas po sa seminaryo. Por dahil po ako po itinising manginim ng babaero. Tinising po ko. Sinising ka. Tinising ako kung hanggang saan ako magpapare. Lagpas ako. Ano pumasa ka dun. Pumasa po ako roon. Ako po ay sasagot po sa inyo. Ako po ay ayaw kong magsalita. Ako po ay ayaw kong magsalita ng pag-inom. Basta ang pag-inom ko ay inom lang. Yan lang po. Sabihin mo ko, sabi nga ni Taraiso, at sabi sa iyo, ikaw daw ay naliligo sa alak. Yung maski, ako pa pumutay kita sa tawa ako, tawa. Yan. Oo. Yung parang maraming mga philosophy, Father? Gusto ko. Yung, yung nalaglag sa hukay. Ay, Sabi ni Kristo, kumawa kayo sa aking kamay. Sabi ni Cristo, isa lang ang sasabihin ko sa iyo. Latin words, consummationis, nangyari na nangyari, ang dapat pangyari. Nakalagay sa Biblia. Biblia. Ano po yung mga verse, may mga pa kayo din, may mga alam pa kayo yung verse. Ang gusto sabihin ni Cristo, sa iyong pihilingan kita ng tubig, ayaw ka magbigay. Kung nakita ko sa iyo, ikaw ngayon nagsisinungaling. Ang isa lang sasabihin ko, kung ayaw ko magsinungaling, huwag ka lang magsalita. Huwag ka lang humarap sa akin. Kung gusto mo tumino ka, isat siyo. Bahala ka sa sarili mo. Ayoko. Kasi may edad na may edad na tayo. Ayoko na sabihin na basta isa lang konsumo. Basta ang sa'yo ay sa'yo. Hindi, ang tawag pala sa inyo po si Father Doming. Opo. Pwede po pasiguro nyo itong bigas. Saan nyo na po ito? Hindi po. Pakibigay nyo po kay Tereset. Kanina daw? Kay Tereset yung pinsan ko. Siya nag-aalaga. Sila nang bala dyan. Tereset? Ay.
So, ibigay mo kay Manay. Mm. Kasi, Basta tayo, po, sana may mga mabubuting puso na tayo may po. tatay. Gusto mo, pero may pag-asa pa Hindi, makakita. hindi po ako. May pag-asa pa daw makakita. Opo. Basta may vitamins doon. Basta isa lang po. Isa lang po. Mm. Basta ayun sabi mo, nakakain ko gulay. Mm. Totoo yun. Totoo yun. Ayaw ko magbiro. Bawal sa yung karne, ano? O pawal po. Ang kalaban ko po, kaway ko, ang karnibe. Alam niyo po yun. Basta malinis ang surroundings. Malinis ang kuko. Mahal mo ko, mahal kita. Basta, sabi ayoko, nagsasabi ako ng totoo. Totoo po. Pero as yung joke mo, ba't gusto ng tayo yung langaw, ano? Gusto naman ng langaw yung tayo. Ayaw ko magbiro lang gano'n. Gusto ko actual. Ako lang po ay parabiro. Pero ang sa akin lang po pagbibiro. Maski, alam po niyo, nakuhin niyo. Nainitan na kaya ano? Pero minsan nagtuturo Ako po, Ha? Kaya minsan nagtuturyan lang dyan. nakaupo lang po ako. Huwag po kayo magagalit sa akin. Anong request mo tayo sa ating mga manonood, mga viewers, mga followers, subscribers? Ano yung... Ang sa inyo lang po matutulong sa akin, ang pag-inom po ng vitamins isang beses isang araw at pagkain po ng gulay. Yun lang po. Tapos po sa amin, bigas po. Maski isang takad lang po sa akin na ibibigay ko na sa pagkamag-anak ko. Basta ang promesa ko, lahat po ng gagawin ko po yun. Maski halimbawa lang na nakasilip na ako, gagawin ko pa rin po yun. Kasi po, nakapangako na ako eh. Hindi po ako pwede magbiro. Yun po ang sa akin lang. Sa akin lang. Kung sa iba po, bahala na sila. Ayaw ko na makialam doon sa kanila. Basta ang akin lang po ay sa akin. Ang pagmamahal ko sa inyo, hanggang sa inyo, hanggang po kayo ay nasa. Ilang taon ka na po, Father? Bali, ang pag-ano ko, 7, plus paglaki ko, hanggang sa pag-aaral ko, ako po ngayon ay 68. Ha? 68. 68 na. Ayan. Gusto mong sabihin ko sa iyo na kung hindi po sana ako ako po may hawak sa DSWD. Sigurado po na ayoko po. Ako po ay mahal ni Marcos. Gusto ko sabihin sa iyo. Ako po inimbestigahan dito sa bahay ng polis. Ang pag-iimbestiga, okay lang. Sabi niya, lahat kami pag-imbestiga, gusto mong pang problema. Ako, nag-graduate ako sa US. Siya dito lang. Sabi ko, kawawa ka naman. Kung imbestigahan kita. Ayaw ko magyabang. Kundi ang gusto ko sabihin po, Father, kaya po, Sabi ni Marcos sa'yo? Sabi sa akin, I like the way you talk, the way you smile, the way you comfort me, but I'm sad. Sabi ko, thank you, sir. Your name is Doming, sir. Doming Su. Daming su. Si Daming su, nanonood ka ng ano? Doming Sugat. Daming sugat. Sige tayo, sana makabalik kami dito. Kung may magpadala man ng sponsor, ay babalik talaga kami tayo. Ano? Hindi na po. Ang kailangan ko po ang sa inyong salita. Po. Basta, lagi lang manalig sa Diyos tayo, ano? Hindi po ako nagbabago. Ano po na nakakilala kay Father Domingo, Peñalosa Formento, ay nandito po sa Goa. May mga kaibigan ko siguro din na kapwa mo pari, ano? Po. Ayan, kung gusto niyo puntahan, nandito lang po sa Goa. Ayan, para matulungan din niyo po dahil yung kalagayan ni Father ay ito. Hindi na po siya nakakita. Ayan. Ikaw tayo, Father, anong mo? Yun lang po pakiusap namin. Kung sino pa po nakakakilala sa akin, kung sino man po nagtatago, hindi ko man sinasabi, nagbibiro ko. Sabi ko lang, kung sino po nakakilala, lumabas na po kayo, makakatulong po kayo ng malaki sa akin. Kayo po ang tawag dito, kayo po ang magpapatunay na ako po isang pari, na ako
hindi po bawal po sa amin na mag-asawa. Pero sinabi ko na sa kanya, kaya ako ay isang Katoliko. Kung ako po ay para biro, hanggang biro lang ako. Pero hindi ako tawag nito, hanggang biro lang ako. Ayaw ko po magkaroon ng debate o relasyon. Siguro po sa akin. Yun lang po, marami pong salamat sa inyo po, sa kanila po. Salamat po sa kanila, kay Ginoong William. Maraming salamat po. Kay Tomboy, sa aking pinsan, maraming salamat po sa kanila. May pangalan niya tapos Tomboy. Tomboy. Pangalan. Ang pangalan po nito. Tawag mo lang Tomboy. Ang pangalan ko lang Tomboy. Pero ang pangalan niya po ay tawag mo lang. Teresa. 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 Okay. Ang apelyido po ay Beltran. Beltran. Ang talagang apelyido po ng mga pinsan ko ay Beltran. Ako ay Florento. Pero po, tumatawa si William. Pero maski tumatawa po siya, malaking tulong po si William. Kung hindi dahil kay William, siguro wala rin ako sa pagsasalita. Por dahil si William ang naging gabay ko, sabi nung pamangkin ko na maliit si Bintoy, hanggang umaga daw. Sabi ko, hindi ako matulog, hintayin ko na ikaw. Hindi ka natulog. Kalampitos TV. Alam niyo po kung bakit? Ang gusto ko, makausap ka na, ayoko. Gusto ko makausap na. Kaya po, pagsabi ni William, ang vlogger. Totoo po yun. Ayaw ko po magsinungaling. Kaya kung magsisinungaling po, sabi po, basta po, ang ugali ko, maski kung dubing, hindi po ako naglakaw. Yun lang po ang... Basta totoo lahat yung mga sinabi niya. Dahil lahat po. Hindi po pwede magkulang sa akin. Ang yabang ko lang po. Totoo. Hindi po ako nagbibiro po. Ako po ay dating sundalo din. Marami pala yung Dahil, alam po, sundalo. William. Kwento mo sa akin yan eh. Dahil, Bago, naging pare muna kayo. Ay po, sundalo muna. naging pare muna. Nasa sundalo ka. Sundalo ko. Kala ko bawal yun kasi papatay pag sundalo. Hindi po gusto mo magsalita ko sa'yo. Papatay ka kung kailangan. Ay, sa bagay. Pag sundalo, Pag hindi po kailangan, hindi ako pumapatay. Pero pag kailangan, papatayin kita. Huwag ka po magalit sa akin. Ako mismo magsasalita sa'yo. Hindi po ako, kalaban ko, Ako mag-isa lang. Wala pa ako magulang. Umuwi po ako, black eye dito, black eye doon. Yun po ang pag-uwi ko sa bahay. Pero wala po akong magulang. Basta isa lang ang pag-niyayabong ko sa bahay. Hindi po kumatas ng laban. Sugod lang sugod. Laban kung laban. Paano tayo? Okay yan. Basta laban lang sa buhay. Basta ang sabi laban ko sa po, sabi ko po sa'yo, ulitin ko, hindi po ako nagbibiro. Totoo lahat po Pag yun. hiningi, laban. Pag attack. Yun lang po. Paano tayo? Salamat po. Salamat, Pader. Basta, ayan, alam ko naman matibay ka sa lahat ng hamon ng buhay. Ayan. Salamat, William. Salamat. Si Father Doming. Ayan. Bye-bye. Duming sugat. Bye-bye po. Duming sugat. Father Doming. Duming sugat. Doming. Palabiro talaga. Doming sugat. Ito po yung tinitirhan niya. Ayan. Nagkakadami ko. Pero katayo pa naman sa tayo. Tayo. Salamat po sa mga gusto pong PM lang po kaya sa gustong tumulong kay Father Doming.